Oh, hello. Good morning. Kasama ko ngayon si My name is Jano. Jano. Yes. Good morning. Nandito kami ngayon sa Upsco sa Industrial Jeddah. Magkakarga kami ng mga depende kung mga drums na mobile. Ganyan, no? Ganyan. Tsaka meron ding mga karton, yung mga maliliit na parang Caltex. Caltex. Yung ginagawang tabo sa atin. Tapos nakabalot ng karton. Gaantay kami ng linya. Nandun kami sa dulo. Ito na una. Iba magkakarga pa. So guys, antay-antay lang. Puta ni like ha? Bye-bye. What's up guys? So we are here inside the customer and we are going to take the load, and you can see different kind of loads here. Bang. You can see truck. This is my trailer now. It's empty and I'm waiting for the loads. I'm here at the back of my trailer having some shades. This is the tarpaulin and this is the protection bar and sidings, and we put here on the sidings and put some belt side by side. I'm having trouble how to get this, but first I will remove this tarpaulin. Hi. Hello guys! Hello, good evening guys. Good night. And good morning to Philippines. Oh, nandito na ngayon. Tapos na kaming magkarga, no? Hindi namin na-videohan kasi nalubat yung camera namin. Yan yung karga namin, no? Yan. Saka ito. Saka yung sa akin, yun, no? Ayun na. Ito pala si Abdul Jalil. Ito yung isa namin kasama. Nadagdagan kami. Tatlo na kami ngayon. O, sino ngayon? Magiging bukas, magiging O, sige guys, yun lang ating video ngayong araw na to. Hindi pa kami nangalati papuntang Riyadh. At saka patuloy nyo po kaming subaybayan sa aming biyahe, sa aming traveling to Riyadh. At i-deliver namin yung karga. Don't forget, night. O, yun nga pala si Jano, papuntang Damam. Damam. Ako, at saka si Jalil, pamunta ng Alcards. O,
magkahiwalay. Ito malayo, si Jano. Malungkot ako kasi may wala itong dalawa sa akin eh. Yo, first time niya mapunta ng Damam. First time ko pa sa Damam. Diba, Pagsatsaka ko lang, basta si Buseng. lakas ng loob lang yan. Basta nandito si Buseng, lumalakas ang loob ko. Tuturuan ko siya kung paano pumunta ng Damam. Maestro namin to eh, siya nagturo sa lahat. Hindi, pares-pares lang, pantay-pantay. Sharing lang tayo ng nalalaman. Boss, saludo ko siya, boss. Dito kami ngayon sa, Alcabir. Sahil Alcabir. Dito na kami magpapahinga. We're going to sleep here. We will wake up around 5 a.m. in the morning maybe. Okay guys, In the morning. thank you for watching our vlogs. See you next time. Bye. Wow. Yan ang gusto ko siya.